Hi guys! Dito kami ngayon sa Dipolog. Pupunta kami sa sikat din na lugar dito sa Wanga del Norte. Ito yung Dapitan. Tapos pupunta namin may ibang lugar doon. So kasama ko yung mga hindi ko kakilala. Joke! Hi guys! Nandito ako ngayon sa Dapitan City, sa kanilang katedral. Ito yung pinaka-old cathedral dito sa Wanga del Norte. And actually, the time of Rizal pa yata to kasi nga Dapitan to. So marami ang historical site dito. Ito yung stop namin dito para palibot yung Dapitan. Una namin pinuntahan yung Rizal Shrine. Then next is yung mga countryside ng Dapitan para makita yung actually hindi sisikat pero maganda rin yung napuntahan.